Ayan, may galap shoutout, Ma'am Sachi. Diary, good evening. Ayan, thank you for coming. Buhayin ko muna pala tong aking isang cellphone. Oops. Dahil si John Merrill. Hello, John Merrill. Hello, long time no see. How are you, John Merrill? Ayan, may galap shoutout, John Merrill. Thank you for coming. Wait lang ha, wait. Thank you so much for like. Thank you, thank you. Ma'am Lisa Jane, may galap shoutout, Ma'am Lisa Jane. Thank you for coming, Ma'am Lisa Jane. Wait lang po at inano ko lang yung aking isang cellphone. Si John Merrill, ayan, John Merrill, may si Spelly, may galap shoutout si Spelly. Magandang gabi. Ayan, may jacket na si May jacket na si John Merrill. Philippines number 1. Thank you so much, John Merrill. Long time no see. Okay. Ma'am Sachi, nandyan pa ba si Ma'am Sachi? Insan Peli, good evening. Ayan, Ma'am Lisa Jane. Ma'am Lisa Jane, dito ako sa bahay mo, Ma'am Lisa Jane. Spelly, thank you sa Spelly. Okay, Ma'am Lisa Jane, playing muna ako dito sa iyong Dito muna ako sa 11 minutes and 27 seconds. Ayan, nasa ads pa ako, Ma'am Lisa Jane. Ma'am Sachi Diary. Dito ako sa bahay mo, Ma'am Sachi. Ayan, naka-play ka na, Ma'am Lisa Jane. Naka-play ka na. Okay, Ma'am Diary. Dito ako sa iyong bahay, Ma'am Diary. Good vibes. Ayan. John Merrill, I will visit to your house later. Sis Marivic, Family TV, Sisi Koy. Big love shoutout, Sis Marivic. Ayan, maraming salamat. Ma'am Diary, dito ako sa bahay mo, Ma'am Diary. Go to channel. Tambay lang Sisi Koy. Sige lang Sisi Koy. Ma'am Chandra, Indigo. Mega love shoutout, Ma'am Chandra. Okay, Ma'am Diary, playing ako dito sa end of year. Ano ba to? Ayan, Ma'am Diary, 5 minutes and 55 seconds ba yun? Nasa ads ka pa, Ma'am Diary. Madam Eunice, may galap shoutout, Madam Eunice. Good evening, Ma'am Bicolana. Good evening din, Morski. Magandang gabi sa iyo, Morski. Salamat sa patamsak. Ayan, playing ka, Ma'am Lisa Jane. Ayan, Ma'am Lisa Jane, playing ka. Ma'am Diary, playing ka din, Ma'am Diary. Ayan, naka-play ka na, Ma'am Diary. Madam Eunice, may galap shoutout sa iyo dyan. Okay, John Merrill. Are you still there pa ba, John Merrill? John Merrill. Where are you, John Merrill? Mag-change account muna tayo, mga darling. Sir Nars Anton, may galap shoutout, Sir Nars Anton. Ayan, mag-change account lang tayo, guys. Dahil, naka-main account tayo. Ayan, sana ay magpindot ito. Ayun, yun lang. Ayaw na naman niya magpindot. Kailangan natin mag-restart. O, di ba? Magre-restart muna tayo, guys, ha. Wait lang, ha. Pag hindi ka nag-restart, hindi siya mapipindot. Ayan, maraming salamat sa mga nag-thumbs up, guys. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. 7 million in the house. Thank you so much. Ayan, Ma'am Diary, still playing ka sa end of year. And then, Ma'am Lisa Jane, sa Kubo the Making Part 4. Ayan, Ma'am Lisa Jane, still playing ka.
Sir Narsanton, salamat Sir Narsanton. Ayan, next ko kayo dito. Ayaw pang mag ano ng aking isang cellphone ba? Ayaw gumana. Ayan, nag-restart muna tayo sa ating isang cellphone din eh. Sa isang cellphone nating napakabait. O, di ba? Mabait mana sa amo. Di ba, Morski? O. Ayan, tingnan natin kung mag-ano na siya. Pag ayaw pa rin, o di wag natin pilitin kung ayaw. See? Ayan guys, palambing naman sa ating nakapin dyan guys, sa mga nandyan. 20CH, mega love shoutout 20CH. Orto Music, hello, mega love shoutout, Orto Music. Orto Music, mega love shoutout, thank you for coming, Orto Music. Ma'am Lisa Jane, still playing ka. Ayan, Thumbs Love, beautiful Bicolana. Sino ba to? Daddy RPH. Ayan, pasensya na. Naghang kasi yung aking naka-live kaya hindi ko nakita yung ano. Ayan, wait lang ha. Wait lang sa jacket mo. Ayan, bigyan natin ng jacket si Daddy RPH. Ayan, may moderator ka na Daddy RPH. Thank you for coming my dear. Salamat sa pagdalaw po sa aking live, sa aking munting tahanan. Ayan, maraming salamat. Naka-live si Ma'am Kripa Suba Official Agoy. Ma'am Kripa, magkasabay tayo. Di kita madalaw, Ma'am Kripa. Thank you, Ma'am Marvit. Sorry, busy na ako. Marunong magtagalog si Sir Orto Music. Orto Music, I'm going to your house na, Orto Music. Okay, playing ako dito sa iyong latest upload. 2 months ago, latest upload pa ba yun? 2 months ago, Agoy. Orto Music. 2 months ago. Ayan. Si Spelly. Shoutout si Spelly. Maraming salamat si Spelly. Thank you for coming si Spelly. Maraming salamat si Spelly sa mga ano. Ayan. Ano bang sabi? Ano ba to? Pamahal po ng upcoming premiere. Thanks. Ayan. Ayan pa. Love guys sa tinakapin para makapag-change pin tayo at maipin natin si Magandang gabi ho. Sino to si Kabudoy? Kabudoy. Kanino si Kabudoy? Main channel mo ba yan, Kabudoy? John Merrill. Ayan. Next to your... Kabudoy, main channel mo ba yan? Orto Music. Still playing Orto Music. Sir World Tour, mega love shoutout. Thank you for coming. Okay, Ma'am Diary, malapit ka na mag-done watching, Ma'am Diary. Ayan, ano na ako dito. Ayan, nagbigay na lang muna ako ng 3 heart dito, Ma'am Diary. Ayan. Sir Orto Music, still playing your video, Sir Orto Music. Okay, Daddy RPH dan. Ayan. Daddy RPH dan na raw si Ma'am Lisa Jane. Ayan, pakibalikan na lang. Ayan guys, sa mga nandyan, pasalambing naman sa ating nakapin guys. Para naman ano. Ayan, Ma'am Diary, dan watching ka na Ma'am Diary. Okay, thank you so much Ma'am Diary. Madam Eunice, may galap shoutout sa iyo dyan Madam Eunice. Salamat sa pagsilip. Madam Eunice. Okay, bigyan natin ng jacket si Kabudoy. Kabudoy, wait lang ha, Kabudoy. Bigyan kita jacket mo. Ayan, may moderator ka na. Ayan, Sir Orto Music, still playing Sir Orto Music. And then, si Ma'am Lisa Jane, ayan, matagal-tagal yun dahil medyo mahaba-haba. Okay, John Merrill. John Merrill, are you still there, John Merrill? Si, ano ba to? Si Johnny Vlog TV, Ma'am Chandra, Enzigo, Ma'am Chandra, mega love shout out, Ma'am Chandra. John Merrill, where are you na si John Merrill? Nawala si John Merrill. John Merrill, nasaan ka na? John Merrill. Okay, Morski, dito muna ako sa iyo, Morski, habang wala si John Merrill. Puntahan ko siya mamaya pag nandyan na. Playing muna ako dito, Morski, sa yung Sweet 65 Apple, Morski. Ayan, nasa ads ka pa, Morski. Okay, Ma'am Lisa Jane, still playing ka, Ma'am Lisa Jane. Dahil mahaba-haba ang iyong video. Sir Orto Music, still playing, Sir Orto Music. Okay, Morski, nasa ads ka pa, Morski. Ayan, nasa ads pa ikaw.
Ayan, shoutout sa 10 million in the house. Maraming salamat guys. Lagi nagahang yung aking naka-live ah. Nakakasor. O, di ba? Laging nagahang yung aking naka-live. Si Spelly, salamat si Spelly. Hello idol. Kabudoy TV Dan Connect po idol. Ayan, 15 thumbs up. Maraming salamat si Spelly. Senyora the second. Ayan, bigyan natin ng jacket yan si Senyora. Senyora the second. Ayan, pasensya na guys doon sa mga hindi ko agad nabibigyan ng jacket kasi nagahang yung monitoring yung ating naka-live natin kaya hindi ko nakikita agad-agad yung pumapasok. Ayan. Ayan, pasensya na guys ha sa mga hindi agad nabibigyan ng jacket. Si Jonic Vlog TV. Madam Eunice, salamat sa iyo diyan, Madam Eunice. Madam Eunice, bakit mawala ka sa live mo kanina? Panay ang tawag ko sa iyo, walang tao. Ayan. Okay, Orto Music. Done watching to your video, Orto Music. Orto Music. Okay, +1 banana, Orto Music. Ayan, Sir Orto Music, done watching to your video. Then I give you 1 banana, Sir Orto Music. Okay. Nandyan pa ba si Nandyan pa ba si Kabudo? Kabudoy TV, dito ako sa bahay mo, Sir Kabudoy TV. Okay, Sir Kabudoy, dito ako sa bahay mo. Ang kulit talaga pa ulit-ulit. Sinabi na nga nandun kakulit Kabudoy TV, ayan. Dito na ako sa iyong mansion. Playing muna ako dito sa 1 oras pumila sa good, good. Hindi ko makita yung yung karugtong. Good Taste Restaurant. Ayan. Kabudoy TV, playing ako dito ha. Nasa ads ka pa, Sir Kabudoy. Salamat host. Ayan, maraming salamat din. Ayan, bigyan natin ng jacket yan si Madam Eunice. Kay Madam Eunice yan, alam ko. Ayan, may jacket ka na, Ma'am Eunice. Okay, Ma'am Lisa Jane. Ayan, malapit ka na magdan, Ma'am Lisa Jane. John Merrill. Next kita, John Merrill. Ayan, John Merrill, thank you so much. Ayan, guys, connect to each other muna, guys. Ayan, si Swipey Vlogger. Ayan. Ayan, magandang gabi sa inyo lahat dyan. Palambing guys, atin nakapin. Kain tayo mga idol. Ayan. Chang Ami, may galap shoutout sa iyo, Chang Ami. Magandang gabi. Sir Kabudoy, ayan, nakaplay ka, Sir Kabudoy. Ayan, playing ka. Ayan, +1 banana ikaw, Sir Kabudoy, after ng video mo. Okay, Ma'am Lisa Jane, malapit ka na magdone watching, Ma'am Lisa Jane. TV Official MHD Adventure, hello, may galap shoutout. Thank you for coming, Sir MHD Adventure. Long time no see. Ma'am Nena, likayan na. May galap shoutout. Ayan, Ma'am Lisa Jane. Done watching ako. Ay, done watching. Oh, tama. Done watching ako, Ma'am Lisa Jane. Pang 290 thumbs up. Ayan, magko-comment lang ako dito kay Ma'am Lisa Jane. Wait lang, guys. Hi, Kabudoy TV from John Merrill. Ayan, bigyan natin uli ng jacket yan si Madam Eunice. Kay Madam Eunice yan, basta may Eunice sa dulo. Okay. Okay, Ma'am Lisa Jane, done watching, Ma'am Lisa Jane. Okay, Ma'am Lisa Jane, done watching na. Thank you so much. Okay, John Merrill, I'm going to your house. Yes, host, thank you. Ayan, you're welcome, Sir MHD Adventure. Okay, John Merrill, I'm here in your house, John Merrill. Oh, where are you, si John Merrill? Okay. Alright. John Merrill, I'm here in your house. Sis Jinjoy, may galap shoutout si Kuya Jinjoy. Ayan, pasensya ka na, di ako nakakadalaw sa'yo, Sis Jinjoy. John Merrill, playing your video. Ayan, John Merrill. Si Majian Munes. Ayan, good evening din Sis Jinjoy. Salamat sa pagdalaw. Sir Orto Music, thank you so much. Okay, John Merrill. Ayan, I give you 1 banana, Sir John Merrill. Okay, done watching to your short video, Sir John Merrill. Ayan, I give you 1 banana, Sir John Merrill. Thank you so much. Thank you for coming to my live stream. Okay. Ma'am Jinjoy, sabi ni Sir Orto Music. Sir Orto Music, done to your video na ako sa'yo. Sir DM, may galap shoutout, Sir DM. Ayan, Sir DM, naiwan ako sa live mo kanina. Ayan, itinambay ko sa'yo yung aking Senior Artikulo 1.
Tinambay ko sa iyo yung aking sipi kanina. Nagpunta akong palengke. Pagbalik ko naka-end na si Sir DM. Bigyan natin ng jacket. Ito si Senior Artikulo 1. Ayan. Thank you. Thank you. Thank you very much. Ayan guys. Huwag kalimutan mag-subscribe kay host sa mga bago natin. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Pa-subscribe kay host. At huwag kalimutan mag-thumbs up sa ating live. Ayan. Thank you so much. Thank you for support and bananas helping channel growth that again my friend. Thank you so much John Merrill. Okay, John Merrill, I will give you banana again later John Merrill. Okay, Sis Jinjoy, dito na ako sa iyo Sis Jinjoy. Ayan, pasensya na guys sa mga hindi ko agad madalaw ha guys. Comment lang para mapunta natin. Ayan, luto tayo muna ng tinolang manok. Sis Jinjoy, playing ka. Ayan sis, naka-play ka na. Nasa ads ka pa sis Jinjoy. Okay, done watching na to. Sir Kabudoy, done watching na rin sa'yo pero nasa ads ka pa. Tapusin ko muna yung ads mo, Sir Kabudoy. Dating dikit host. Ayan, maraming salamat Sir Kabudoy. Ayan, done watching na sa'yo kaya lang Morski, done watching Morski. Salamat si Spelly. Coach Moti, mega live shoutout Coach Moti. Ayan, Morski, done ako dito sa video mo. Magko-comment lang ako guys ha. Ayan, pag ako nagko-comment, ko, tahimik ako. Okay, Ma'am Chandra, Indigo Ma'am Chandra. Ayan, Ma'am Chandra, I'm going to your house na. Alright. Ma'am Chandra, I'm here in your house, Ma'am Chandra. Okay, nasa ads pa. Sis Marivic Family TV, Sisikoy, salamat. Ayan, dito ako kay Sis Jinjoy. Ayan, Sis Jinjoy, playing ka na. Natapos na yung ads mo, Sis Jinjoy. Ma'am Nena Likahena, next kita Ma'am Nena Likahena. Okay, Sir Kabudoy, done watching to your house na, to your video na, Sir Kabudoy. Ayan, tapos na yung ads mo, Sir Kabudoy. Ayan, +1, thank you Lord. Ayan, Sir Kabudoy, +1 banana ka. Thank you so much. Ako ang gutom na nagdidighay, o diba, saan ka pa? Okay, Sir Kabudoy, salamat. Done ako sa video mo. And then, +1 banana ikaw, Sir Kabudoy. Ayan, Ma'am Chandra. Ayan, playing ka, Ma'am Chandra. Ma'am Nena Likahena, I'm here in your house, Ma'am Nena Likahena. Ayan, welcome Sis Jane from Ma'am Nena. Okay, Ma'am Nena, I'm here in your house. Sis Munis, OTW. Ayan, hospital, Bayangkara. Ayan, Ma'am Nena, playing your video, Ma'am Nena. You're welcome, Sir Kabudoy. Thank you so much. Maraming salamat din, Sir Kabudoy, sa pagdalaw mo sa akin. Sir Coach Moti, salamat salamat sa pagsilip mo. Sis Jinjoy, still playing ka Sis Jinjoy. Ma'am Chandra, Indigo Ma'am Chandra, still playing Ma'am Chandra. 9 minutes and 25 seconds, Ma'am Chandra. 14 seconds pala. Sir Narsanton, next kita Sir Narsanton. Ayan, walang anuman, Sir Kabudoy. Sis Jinjoy, still playing ka pa rin sa iyong luto tayo ng tinola. Okay, Ma'am Nena Likahena, still playing Ma'am Nena. Sir Moti, maraming salamat Sir Moti. Okay, Ma'am Nena, still playing. Coach Moti, thank you so much. Ayan, shout out sa 7 million in the house guys. Thank you so much. Ayan, Sir Moti, mega love shoutout from Sis Jinjoy. Okay, Ma'am Nena. Ayan, Ma'am Nena Likahena, still playing Ma'am Nena Likahena. My friend Jinjoy, thanks sa OTW. Ayan, Chang Ami, salamat sa'yo, Chang Ami. Thank you so much, Chang Ami. Gandang gabi. Ayan, magandang gabi din sa'yo, Chang Ami. Magandang gabi. Ayan. You're welcome, Sis Jinjoy. Still playing ka sa iyong tinolang manok. Si Shaya, ano ba to? Si iMix Vlog. Site iMix Vlog. Ayan. Mega love shoutout sa iyo, my dear. Jinjoy Guapa, from Sir Moti. Ma'am Chandra Indigo is still playing, Ma'am Chandra. Sis Astrid, mega love shoutout, Ma'am Astrid. Ayan. Okay, magko-comment na ako dito. Ma'am Nena Likahena, pang 10 comment ako dito. Ayan, ay pang 10 thumbs up.
Okay, Ma'am Nena Likahena, done watching. May bakas ako ho sa latest video mo. Hehe, pinukpok ng takip ng kaldero yan. Maraming salamat. Thank you po. Yan, bisitahin po kita. Ayan, puntahan kita, Ma'am, tawag dito. Ma'am Astrid, next kita, Ma'am Astrid. Ayan. Okay, Ma'am Nena Likahena, done watching to your video na Ma'am Nena Likahena. Okay, thank you so much, Ma'am Nena Likahena. Okay, bisitahin po kita, Ma'am Senior, ano ba yon? Senior, wait lang, ano nga yun? Senior Artikulo 1, ayan, nandito ako sa bahay mo, Senior Artikulo 1. Ayan, maraming salamat po, Ma'am. Ayan, playing ako dito muna, Ma'am, sa iyong dito muna ako sa, sa payapa na lugar. Relaxing ka lang. Ayan. Ayan, Ma'am, playing po ako dito. Artikulo 1. Ayan, Sis Jinjoy, done watching na ako sa'yo, Sis Jinjoy. Teka, hindi ako nakapag-comment, sis. Wait lang. Ayan, mag-comment lang ako. Ayan. Ma'am, Senior Artikulo done watching. Ayan, +1 banana ka. Oops, teka muna. Saan napunta? Oops, mali. Okay. Wait lang guys, magko-comment lang ako. Okay. Ayan, +1 banana ka, Senior Artikulo 1. Ayan, dahil seconds lang yung video mo. Ayan, mag-another play ulit ako. Dito ako sa 30 seconds, January 10. Ayan, playing ka ulit, Artikulo 1. Okay, dito ako. Ayan, mag-comment ako dito kay Sis Jinjoy. Hindi ako nakapag-comment. Ayan, pero done watching ka na, Sis Jinjoy. Ayan, maraming salamat, Sis Jinjoy. Done watching na ako sa video mo. Ayan, si Lexus TV. Ayan, magandang gabi sa iyo, Lexus TV. Sir Nars Anton, ayan. Ma'am Lisa Jane. Ayan, baba muna kita, Ma'am Lisa Jane. Ano ko muna si Sir Nars Anton. Ay, mali nang naipin. Wait. Coach Moti. Ay, mali nang naipin. Wait. Ano ba? Coach Moti. Ayaw mo namang hinaan yan, mo. Bakit binibigay mo sa akin? Masaya na mata ko. Okay. Ayan, Ma'am Astrid. Dito na ako sa bahay mo, Ma'am Astrid. Ay, mali. Napindot. Wait lang, guys. Mag-ano tayo. Sandali lang guys Wait lang Wait lang. Wait a minute. Kaping mainit. Ayan, Mama Street, playing ako dito sa outdoor hold. Ayan. Nasa ads ka pa, Mama Street. Ayan, nasa ads ka pa. Ayan, harang. Maraming salamat. Senior Artikulo. Ayan, Senior Artikulo. Done watching ulit ako dito sa iyong sa iyong 35 seconds mo. Ayan, Artikulo. Pangalawang play ko sa'yo. Ay, kanino na ba to? Sus Mario Joseph Garapon, iba na pala ito. Teka, di ako nakapag-comment. Ayan, pang 85 thumbs up ako dito, Senior Artikulo. Pang 85 thumbs up. Ayan, done watching. Ma'am Astrid, ayan Ma'am Astrid, playing ka na, Ma'am Astrid. Naka-play ka na, Ma'am Astrid. Okay. Okay, next tayo guys. Next. Coach Moti, salamat. Sir Nars Anton, dito ako sa bahay mo, Sir Nars Anton. Okay, Sir Nars Anton, tamsak muna ako dito sa upcoming mo, Sir Nars. Okay, Sir Nars Anton, nakatamsak na ako dito sa upcoming mo. Then, dito ako sa iyong video. Ayan, playing ako dito, Sir Nars Anton, sa iyong 5 minutes. 5 minutes and 23 seconds. Maraming salamat, Mama. Ayan. Ayan, dito ako sa video mo, Sir Nars Anton. Dana ako sa iyong upcoming. Ayan, natamsakan ko na. Nakapagtamsak na ako. Okay, Ma'am Chandra Enjigo. Ayan, dito lang, host. Maraming salamat, Kabudoy. Ayan, Sir Kabudoy. Ayan. Thank you so much, Sir Kabudoy. Okay, sino pa ba yung di natin napuntahan dito? Kay Ma'am Nena. Dana ako kay Ma'am Nena Likahena. Si Spelly. Salamat, si Spelly. Thank you so much, si Spelly.
Sis Marvic Covian, ayan. Ano ba to? Saan napunta? Ligaw na. Nakatambay lang si Sis Marvic Family TV. Salamat, Sisi Koy. Ayan, dito ako sa iyo, Sisi Koy Marvic Family TV. Ayan, welcome, Mama Street. Ayan, na-play na to dito lahat pala. Nars Anton, dan dating dikit from Senior Artikulo 1. Okay. Sir Nars Anton, dan daw sa iyo si Ma'am Artikulo 1. Ayan, nagloading na po. Okay, ayan. Ayan, na-play na po. Si Kuya Marivic, na-play na pala to lahat dito. Ayan, mag-replay na lang ako dito, si Koy, sa iyong to, sa fried chicken mo, si Koy Marivic. Ayan, playing ka, si Koy. Si Lexus TV ang nag-rewatch sa'yo. Si Gallery PSP, mega love shoutout, Gallery PSP. Ma'am Astrid, still playing, Ma'am Astrid. Okay, Sir Nars Anton, still playing ka, Sir Nars Anton. Okay, Ma'am Chandra Indigo. Okay, malapit na mag-done watching si Ma'am Chandra. Pang 58 thumbs up. Si Spelly, salamat si Spelly. Punta na lang ako sa bahay mo, si Spelly. Okay, Ma'am Chandra Indigo, done watching to your video, Ma'am Chandra Indigo. Okay, thank you so much, Ma'am Chandra. Salamat talaga si Spelly sa pataamsak. Maraming salamat. Maraming salamat. Ayan, Gallery PSP. Ayan, I'm going to your house na, Gallery PSP. I'm here in your house, Gallery PSP. Gallery PSP. Ang haba ng kanyang mga video. Okay, dito muna ako sa Gallery PSP sa iyong shorts video. Okay, playing muna ako dito. Hello, Peli the Virgin. Gallery PSP, I'm here in your shorts video. Then I give you one banana. Gallery PSP. Sa shorts video mo muna ako. At ano ba tawag dito? Sir Kabudoy, balikan kita, Sir Kabudoy, later. Sir John Merrell, thank you so much. Okay. I give you another banana, Sir John Merrell. Wait lang. Wait a moment. Wait a moment. Wala pa tayong bakanting gadget. Papakapakanta ka na lang ba? Bago ka na naman antukin, o di ba? Kailangan kumanta na lang tayo bago tayo antukin. Bago dumating si Taghigab. Pag dumating na naman si Taghigab, patay. Okay. Tawag dito. Gallery PSP, done watching to your search video. Then, eto na. Plus 1 banana. Gallery PSP, I give you 1 banana. Okay, thank you so much, Gallery PSP. Done to your video na. Thank you so much for bananas helping my channel, bro. You're welcome, Sir John Merrell. Okay. Okay, Sir John Merrell, I'm here again in your house. Okay, Sir John Merrell, another play your shorts video. And then, I give you another banana. Done watching na ako dito. Kaya, kanino ba to? Ay, kay Sis Marivic. Kay Sis Koy Marivic Family TV. Sis Koy, nandito na ako kay Sis Annilyn. Nagla-live na si Sis Annilyn dito. Sis Koy Marivic Family TV. Daan na ako sa video mo, Sis Koy, sa fried chicken. Sis Koy Marivic Family TV. Naka-live si Just Cooking. Okay. Senior Artikulo 1. Ayan, Senior Artikulo 1. Balik ako sa bahay mo. Ayan, dagdagan ko yung ano mo. Ayan, ma'am, dito po ulit ako sa iyong bahay. Playing ako ulit dito sa 16 seconds mo. Ayan, ma'am, Artikulo 1, playing ka ulit. Plus another banana sa'yo. Okay. Sir John Merrell, okay, done watching to your shorts video again. Okay, ayan, done watching. Ayan, I give you another banana, Sir John Merrell. Okay, sis, ma'am Nena, done watching to your video na, Ma'am Nena. Host, out muna. Maraming salamat. Mag-LS na ako 8 p.m. Sir Kabudoy, maraming salamat. Thank you so much sa pagsilip mo sa aking live. Thank you. Ayan, you're welcome po. Senior Artikulo 1, you're welcome. Okay, Sir Kabudoy, maraming salamat ulit. Ayan. Sige, good luck po sa live mo, Sir Kabudoy. Thank you so much. Ayan, pag hindi ako, pag tawag dito, pag hindi natapat na hindi ako naka-live, at akyatan ko din kayo. Ayan, maraming salamat. Okay, Ma'am Nena, done ako sa iyong,
Ano ba? Sisikoy Moricel. Sisikoy Kalog. Salamat, Sisikoy. Dan ako sa iyong tawag dito. Ma'am Nena, dan to your video na. Sisikoy Kalog, salamat. Sisikoy Kalog. Okay, Ma'am Nena. Ayan, dito ulit ako sa bahay mo dahil maiikli naman ang video mo. Okay, Ma'am Nena, I'm here again. Ayan, playing again to your video. 1 minute and 35 seconds. Ma'am Nena Likahena, another play. Sisikoy Kalog, salamat. Ayan, kanino ba yung nandito? Ayan, kay Sir Narsanton. Sir Narsanton, dana ako sa iyong video plus 1 banana ka Sir Narsanton. Ayan, mag-ano lang ako. Ma'am Lisa Jane, thank you so much Ma'am Lisa Jane. Ayan, mag-comment ako dito kay Sir Narsanton. Mabigyan na lang ako ng 3 heart. Okay, Sir Narsanton, ayan, plus 1 banana Sir Nars. Ayan guys, pasuyo sa upcoming ni Sir Narsanto, nakapin natin sa nakapin. Ayan, patamsak naman guys sa mga hindi busy dyan. Okay, dan ako dito, kanino ba ito? Ay kay Ma'am Astrid. Ma'am Astrid, pang 22 tamsak ako Ma'am Astrid. Sisikoy Kalog, salamat Sisikoy. Papasok na lang ako Sisikoy sa mansyon ninyo ni Sis Peli Sisikoy ha. Ako na bahala doon. May susi naman ako. May duplicate naman ako ng mga susi nyo. Kaya, papasok na lang ako doon sa inyong dalawa ni Sis Peli. Okay, Mama Street, nandito ulit ako sa celebrating. Celebrating. Oh, Bisaya man gid. Ay, Mama Street. Ayan, nandito ulit ako, Mama Street, sa Janet birthday. Brunei. Ayan. Playing ako dito, Mama Astrid again. Ayan, Mama Astrid, naka-play ulit. Ayan, nagkanda Bisaya. Bisaya naman gid. Morski. Bisaya. Namamana ko to kay Morski, yung mga salita. Okay, Ma'am Nena Likahena. Done watching again, Ma'am Nena Likahena. Okay, pang 17 thumbs up. 18 pala. Okay. Ayan, done watching kay Ma'am Nena. Ma'am Nena Likahena, done watching to your video again. Ayan. Done to your video, Ma'am Nena. 2 video. Okay. Bibi Morski, salamat. Bibi Morski, nandyan pa ba si Sir Narsanton? Sir Narsanton, nandyan pa po ba kayo, Sir Narsanton? Ayan, nakapin po kayo, Sir Nars. Ayan, OTW daw po sa inyo, si Ma'am Artikulo, Sir Narsanton. Ayan, Sis Astrid, still playing yung pangalawang play mo, Sis Astrid. Coach Moti, salamat Coach Moti. Thank you so much. Ma'am Japan, ay Ma'am TV, thank you, thank you. Sis Bicolana, tusok lang ko bag kumain amo ko. Sige lang, Sisikoy Marivicovian, Sisikoy, sige lang. Salamat Sisikoy, absent ako sa'yo kanina Sisikoy, pasensya ka na. Bawi next time, nagpunta kaming bayan kaninang maga. Ayan, bawi ako next time Sisikoy Marivic ha. Salamat, Ma'am Astrid. Ayan, still playing ka, Ma'am Astrid. Ma'am Chandra, done watching ako. Uy, namatay yung isa. Sino ba yung nakaplay dito? Ops. Sino ba yung nakaplay natin dito? Si Senior Artikulo. Ayan, pang 67, 66 thumbs up. Okay, Senior Artikulo. Ayan, done again. And then, I give you 1 banana ulit. Senior Artikulo. Ayan, ayaw mag-comment. Oh my goodness. Ayaw. Ay, nako. Okay, Ma'am Artikulo, ayan, di ako maka-comment. Ayan, pasensya na. Ayan, di ako naka-comment. Ma'am Artikulo, sorry po, di ako naka-comment. Agoy, ano ba yan? Teka. Ayaw talaga niya, ayaw magpindot. Ayaw mag-comment. Ayan. Ayan, pero 1 banana, nadikitan kita ulit Ma'am Artikulo ha, pangalawang banana. Hindi lang ako naka-comment sa pangalawa. Okay. Another place. Kanino to? Kay Sir Narsanton, dan ako dito. Baba na natin si Sir Narsanton at wala na siya. Ayan, madidikitan pa. Ayan, nagbaba lang siya ng kanyang upcoming, di na siya bumalik. Ayan, Sir Narsanton, ayan. Okay, dito tayo ulit. Ayan, tingnan ko to si ano. Okay, another thing na ko to si Sir, ayan. Okay, Sir John Merrill, ayan. I'm here again in your house, Sir John Merrill.
Okay, John Merrill, I'm here again. And then I give you another banana, John Merrill. Thank you so much for thank you for full support to my live, Sir John Merrill. Ano ba to? Daigia, mega mega love shout out, my dear sister. Thank you so much. Sister ba or brother? Brother yata, patay ako, agoy, Ginoo pastilan. Akala ko babae eh. Ma'am Lisa Jane, salamat Ma'am Lisa Jane. Ayan Ma'am Lisa Jane, maraming salamat. Hanap mo na. Ayan. Ma'am Lisa Jane, playing ako dito sa bukid. May mga isda. Akala ko sa bukid walang papel. Ma'am, Ma'am Lisa Jane, nandito ulit ako sa iyong bahay. Ayan, sa bukid. Walang papel. Hindi pala. Sa bukid may mga isda. Ayan. Nasa ads ka pa, Ma'am, Ma'am Lisa Jane, nasa ads ka pa. Akala ko, Ma'am Lisa Jane, sa bukid walang papel. Okay, Sir John Merrill. Okay, done watching again to your shorts video, Sir John Merrill. Okay, I give you another banana, Sir John Merrill. Sir Narsanton, done ako sa iyong upcoming at done na rin ako sa isang video mo, Sir Narsanton. Ayan, maraming salamat, Sir Narsanton. Thank you so much. Okay, Sir John Merrill, done to your video. Then I give you one banana. Ayan, already done to you 3 bananas, Sir John Merrill. Nababaloktot ng ating dila. Ba man ay good? Ayan, mine good. Ayan. Ma'am Astrid, done watching ako, Ma'am Astrid. Senior Artikulo 1, salamat po, Ma'am. Nakita ko bakas nyo. Po, balikan ko po kayo. Ayan. Thank you so much. Ayan. You're welcome, Sir John Merrill. Ma'am Astrid, pang 28 thumbs up. Ayun. Teka, bakit ba binaba ni Lolo? Ano pa yan? Hindi pa nga eh. Hindi pa nga ako nakaka-comment, binaba na. Sir Moti, salamat Sir Moti. Ayan, comment muna ako dito. Dali lang guys, medyo, konting katahimikan lang at ako'y magko-comment. Sis Kalog, salamat si Sikoy ha. Salamat si Sikoy. Sis Jinjoy, salamat Sis Jinjoy. Ayan. Sir DM, ayan Sir DM, dito na ako sa bahay mo Sir DM. Sir DM. Sir DM Macau. Okay. Still playing ka, Ma'am Lisa Jane? Sir DM, dito ako sa bahay mo. Sa bahay mo. Ayan. Agoy. Ay, sana all. Sir DM, ayan. Playing ako dito Sir DM sa iyong 13 minutes. Wow, yummy sinigang. Sir DM, 13 minutes mo. Ayan, playing ka na, Sir DM. Ayan, maraming salamat. Sisikoy Caballero. Sisikoy Maricel, salamat, Sisikoy. Sis Jinjoy, dito ulit ako sa bahay mo, Sis Jinjoy. Sis Jinjoy, nandyan ka pa ba, Sis Jinjoy? Sis Jinjoy, nandyan pa ba ikaw? Ma'am Nena, dan ako. Ayan, si Chang Ami pala. Ayan, Sis Kalog, mega love shoutout. Ayan, Sis Jinjoy, dito ulit ako sa bahay mo, Sis Kalog. Ay, Sis Kalog tuloy. Sis Jinjoy, huli ko si Sis Kalog tsaka Sis Peli. Chicken adobo, may patatas. Ayan. 3 minutes and 45 seconds, Sis Jinjoy. Ayan, playing ka. Ayan, playing ka na, Sis Jinjoy. Pangalawang play ko sa'yo. Ma'am Lisa Jane, still playing, Ma'am Lisa Jane. Ayan, Chang Ami. Puntahan kita, Chang Ami. Okay, wait lang ha, Chang Ami. Ayan, Sis Kalog, huli ko kayong dalawa ni Sis Peli. Puntahan ko na lang yung bahay nyo. Sir Moti, salamat Sir Moti ha. Salamat ng madami. Chang Ami, nandito ako sa bahay mo, Chang Ami. Ayan, dahil tawag dito. Playing muna ako dito, Chang Ami, sa iyong 1 minute and 1 minute and 15 seconds, May 22. Ayan, Chang Ami. Hindi ako makadikit host. Ayaw tong sipik ko. Okay lang yan, Sir DM. Ayan, salamat Sis Bicolana. You're welcome, Sis Kuya Jinjoy. Ayan, Chang Ami, playing ako dito, Chang Ami, ha. Ayan, naka-play ka na. Sis Peli, maraming salamat, Sis Peli. Okay, Ma'am Lisa Jane, still playing. Sir DM, still playing. And then, si Sis Jinjoy, still playing. Si Chang Ami, still playing. Oh my goodness. Ang anak ni Janice. Ayan. Kumpleto yung ating ngayon. Kumpleto yung ating gadget ngayon. Uy, saan napunta? Bakit napunta dun?
Ay, my goodness. Nasaan na yun? Wait lang. Ito. 13 minutes. Ayan, sawaw yummy kay kay Sir DM. Ayan, John Merel. Thank you so much. Okay, Chang Ami, done watching ako, Chang Ami. Ayan, pang 12 thumbs ako, Chang Ami dito. Okay, Dajia. Thank you so much, Dajia. Ma'am Nena Lakehena, dan ako sa video mo, Ma'am Nena Lakehena. Ayan, naka-premiere si Ma'am Astrid. Naka-premiere pala si Ma'am Astrid. Ma'am Astrid, naka-premiere ka pala. Wait lang. Hindi binaba ni Ma'am Astrid yung premiere niya, Goy. Ma'am Astrid, ba't di nyo binaba premiere mo, Ma'am Astrid? Okay, John Merrell, thank you so much. Buti nakita ko. Ayan, mega love shoutout. Ayan, Ma'am Lisa Jane, still playing ka pa din dahil mahaba-haba. Ganon din kay Sir, kay Sir DM. Dahil 13 minutes kay Sir DM. Kaya medyo matagal-tagal. Ayan. Ay, naku po. Ayan na po, naghihigab na po. Ayan, si Spelly, maraming salamat. Thank you so much. Maraming salamat talaga sa mga patamsak ba. Ayan, naka-premiere si Ma'am Astrid, guys. Yung mga dyan, yung mga pre dyan. Ayan, si Madam Yunes. Salamat, Sisikoy, Madam Yunes. Ayan, nag-premiere lang si Ma'am Astrid, kaya tayo nag-support muna kay Ma'am Astrid. Okay, done na to. Sino ba yung naka-play ko dito? Ay, kay Sis Jinjoy. Sis Jinjoy, done watching na ako dito, Sis Jinjoy. Mag-comment lang ako. Ayan, si Lexus TV nag-watch sa'yo, Sis Jinjoy. Jean Bartolome, Sisi, mega love shoutout sa'yo, Sisikoy. Okay, Sis Jinjoy, dana ako sa iyong adobong manok, adobong chicken. Ayan, Ma'am Astrid, salamat din. Hindi mo binaba, Ma'am Astrid, yung yung premiere mo na buti nag-scroll ako, Ma'am Astrid, nakita ko. Hindi ko rin napansin na may na may premiere ka ngayon. Ayan, Sis Raquel, maraming salamat, Sisi. Ayan, maingay na naman yung aking mga kaalagaan ba. Ayan, Sis Raquel, salamat. Ayan, buti nag-scroll ako. Aba, sabi ko kay Ma'am Astrid pala to. Ayan, maraming salamat, Ma'am Astrid. Ayan, nakaraos na yung premiere mo. Ayan, kay Sir DM, still playing. Morski. Morski, bakit ganito? Okay, Sis Raquel, dito ako sa iyo, Sis Raquel. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sis Raquel. Tamsak muna ako dito sa upcoming mo, Sis Raquel. Wow, daming tamsak, 1.1. Playing ako dito sa 1 minute mo, Sisi. Ayan, 1 minute mo in 13 seconds, Sis Raquel. Ayan, playing ka na. Okay, dito, Ma'am Lisa Jane. Ayan, malapit ka na magdan, Ma'am Lisa Jane. Ayan, pang 495 tamsak, Ma'am Lisa Jane. Pangalawang play ko sa'yo. Okay. Ayan, mag-heart na lang ako dito, Ma'am Lisa Jane, ha. 3 heart. Ayan, walang anuman, Sisi Raquel. Salamat sa'yo, Sisi Koy. Okay, Ma'am Lisa Jane. Ayan, plus 1 dikit sa'yo, Ma'am Lisa Jane. Okay, plus 1 banana. Hehe, daming tamsak. Tulog. Ano ba to? Tulog. Guro si Lolo niyan. Kaya daming tamsak. Kaya nga daming tamsak, Sisi. Napakadami.
Okay, John Merrell. Okay, John Merrell. Okay. Punta muli ako sa bahay ni John Merrell. Okay, John Merrell. I'm going to your house again, John Merrell. Welcome, Ma'am Lisa Jane. Ma'am Nena, thank you so much, Ma'am Nena. Daan na rin ako sa video ni Ma'am Nena, sa 3 video, 2 video. Okay. Okay, John Merrell, I'm going to your house again, John Merrell. Uy, bumaba. Okay, Kuya GR, may galab shoutout. Kuya TGGR. John Merrell, where are you na? Okay. Okay, John Merrell, I'm here again in your shorts video, John Merrell. Then, I give you another banana, John Merrell. Okay, Sir Narsanton, salamat, Sir Narsanton. Okay, sino ba yung naka-play natin dito? Madam Yunes, nandiyan ka pa ba, Ma'am Yunes? Ma'am Yunes. Sis Raquel, ayan, done watching ako sa iyo, Sis Raquel. Ayan, mag-ano tang ako dito, mag-thumbs up. Pang 37 thumbs up, Sis Raquel. Okay. Then, plus 1 banana ikaw, Sis Raquel. Okay, plus 1 banana sa'yo, Sis Kuya Raquel. Okay. Ayan. Okay, John Merrell, done watching to your shorts video. Ayan, done again. Okay, then I give you another banana. John Merrell, I give you another banana. Pang 4 banana, John Merrell. Okay, thank you so much, Sir Merrell. Thank you very much. Thank you for stay here, John Merrell. Okay, Sir JR, dito ako sa bahay mo, Sir JR. Kuya JR, nandito ako sa iyong bahay, JR TV. Okay, playing ako dito, Kuya JR, sa sa 2 minutes and 16 seconds. Ayan, 16 seconds sa road trip. Okay, Kuya JR, playing ka na. Thank you. You're welcome, Sir John Merrell. Okay. Wala na tayong naka-play dito. Punta na ako kay kay Sis Kalog. Siyempre, punta na ako kay Sis Kalog dahil wala naka-play dito sa isang cellphone natin. Kay Sis Peli muna pala at nakabungad na siya dito. Ayan, salamat sa suporta, kaibigan. Walang anuman. Morski, salamat baby Morski. Thank you. Okay, dito na ako kay Sis Peli. Na-play ko na rin pala siya dito. Sir Boy Tikalon, magandang gabi, Sir Boy. Antok naman ako ay. Kay Sis Maricel muna ako. Kasi na-play ko na si Sis Marivic dito. Ay, Sis Peli. Dito muna ako kay Sis Kalon. Sir Boy Tikalon, nagalab shoutout po from Sis Raquel. Ayan. Ayan, Sir JR. Still playing ka, Sir JR? Okay, kay Sis Kalog. Dito ako sa iyong bahay, Sis Kalog. Okay, let's go for an adventure. Pang 67 thumbs up, Sis Kalog. Ay, antok na naman ako. Ayan, si Gapoy TV Official. May glove shoutout. Okay, Sis Kalog. Still playing ka, Sis Kalog. Ayan, Sis Kalog, naka-play ka na, si Sikoy Kalog. Nakapag-comment ba ako? Hindi pa na-send. Ayun. Ayan, sino ba yung malapit na mag-done? Ay, kay Sir JR. Okay, Sir JR. Ayan, malapit na ako mag-done watching sa'yo, Sir JR. Ayan. Konting-konti na lang, Sir JR. Magko-comment na ako dito. Okay, Kuya JR, done ako sa video mo, Kuya JR. Ayan, maraming salamat, Kuya JR, ha. Salamat sa pagsilip mo sa aking live. Okay, Sir Gapoy TV Official, dito ako sa bahay mo, Sir Gapoy TV Official. Okay, playing ako dito, Gapoy TV Official, sa inyo, basketball cover court. Ayan, 3 minutes and 55 seconds.
Ayan. Playing ka na dito, Gapoy TV Official. Sis Peli, puntahan ko na lang bahay mo sis, doon sa kabilang cellphone kasi dito na play ko na siya dito lahat. Ayan, nakapag-comment na rin ako dito kay Sis Kalog. Ayan, Sis Kalog. Ayan, nakapag-comment na rin ako dito si Sikoy. Ayan, done watching ako Sis Kalog. Ayan, mag-another play ako sa iyo sis kasi maikli naman ang video mo. Ayan, mag-another play na lang muna ako dito. Ayan, dito ako sa buti ang gising. Ano ba to? Buti at gising pa ako. Ayan. Pangalawang play ko sis Kalog sa iyo. Pang 106 thumbs up sis Kalog. Okay, nasa ads ka pa sis Kalog. Okay, Sir DM, malapit ka nang mag-done watching Sir DM. Ayan. Wow yummy sa wow yummy. Ayan, Sis Raquel, salamat. Ayan. Guys, pasuyo palambing naman guys ng ating nakapin dyan. Sa mga hindi pa dikit dyan ka sa natin nakapin. Ayan, lablabin naman natin yung ating nakapin guys. Okay, Sir DM, done watching Sir DM. Okay, Sir DM, done watching na. Ayan, kay Sis Kalog, nasa ads pa si Sis Kalog. Okay. Gapoy TV Official, still playing ka Gapoy TV Official. Ayan, still playing ka. Ang kati naman ng bunbunan ko. Okay, dito na ako ngayon kay Sis Peli. Siguro naman dito is ano. Wala ba ako naka-play dito? Wala. Ayan na po, naghihigab na. Patay. Okay. Maraming salamat sis sis Raquel. Sis Peli, nandito ako sis Peli sa iyong sa iyong latest upload one day ago sis Peli. Aha. Dan Kalembang bell na sa nakapin. Ayan. Sis Raquel, ayan, dan na sa iyo si Gapoy TV Official. Sa mga di pa dikit, iwan lang bakas. Sa nakapin, sure na sure, babalikan ko po kayo. Ayan. Ayan, maraming salamat sis Raquel. Balikan mo na lang yan si Gapoy TV Official. Okay, Gapoy TV Official, still playing ka. Sis Kalog, still playing. Kay Sis Peli, nasa harang pa. Sir Boy, ayan Sir Boy, dito ako sa bahay mo Sir Boy. Ayan, puntahan kita Sir Boy dito. Ayan, si Lexus TV, Sir Boy, ang nandito sa bahay mo Sir Boy. Okay, si Lexus TV ang dala-dala ko. Tamsak muna ako sa upcoming mo Sir Boy. Ayan. Wait lang. Ay, wag na. Ay, nagahang. Ayaw mag-comment. Ayan. Oh my goodness. Okay, Sir Boy, nandito ako sa iyong Ayan, dan ako magtamsak dito sa iyong upcoming. Ma'am Lisa Jane, dan sa Bahay Kubo Part 4 mo. Thank you sa pag-support. Ayan. Okay, Sir Boy Tikalo, nandito ako sa iyong 1 minute and 17 seconds. Nakapagtamsak na ako sa iyong upcoming. Ayan, si Lexus TV, Sir Boy, ang magwawatch sa iyo. Thank you so much. God bless you. Thanks, Banana. See you later. Thank you for jacket. You're welcome, Sir John Merrill. Thank you for support me to my live stream. Sir John Merrill. Ayan. Thank you so much. Okay, Sir Boy, playing ako dito sa 1 minute mo in 17 seconds, Sir Boy. Ayan, si Lexus TV ang nagwa-watch sa'yo, Sir Boy. Ayan, maraming salamat. Ayan, Sir Gapoy TV Official, dana ako sa'yo. Ayan, si Spelly, still playing. You're welcome, Ma'am Astrid. Maglente, salamat din, sabi ni Ma'am Lisa Jane. Ayan, pampitong tamsak ako dito, Sir Boy, Sir Gapoy. Gapoy TV Official, ayan. Si Spelly, maraming salamat sa mga patamsak, si Spelly, ha. Okay. Ayan, nakapag-comment na rin ako. Sir Gapoy TV Official. Ayan, Sir Gapoy TV Official. Dana ako sa video mo, ha?
Ayan, maraming salamat Ma'am Astrid sa mga patamsak Ma'am Astrid. Thank you so much. Ayan, si Spelling ay puso ni Morsky. Ayan, done watching ako si Spelling sa latest upload mo. Okay, ayan. Maraming salamat, Morsky, ha? Okay, done watching ako si Spelly sa iyong video si Spelly. Salamat si Spelly. Maraming salamat sa iyong suporta sa aking channel si Spelly. Thank you so much si Spelly. Maandar na naman yung aking antok. Oh, ho, ho, ho. Ang antok na naman ako. Magpatawa ka nga, Morsky. Okay. Dahil dyan, ano ba to? Uy, kay Sir Boy pala to. Sir Boy, ayan Sir Boy, mag-comment lang ako dito Sir Boy. Ayan, si Lexus TV ang nag-watch sa'yo. Okay. Ayan, maraming salamat sa mga nagtamsak sa ating live guys ha. Maraming salamat. Kay Sir DM, dana ako sa iyo Sir DM. Sa iyong video, sa iyong 13 minutes na video Sir DM. Ayan, maraming salamat. Si Spelly, ako si Spelly, ang dami talaga ng ano ko guys si Spelly. Si Spelly ang taga-tamsak ko sa aking live. Okay, kanino ba yung naka-play natin dito? Kay Sis Kalog pala, dana ako kay Sis Kalog. Ano nang nangyari kay Sisikoy Kalog? Sis Kalog, maraming salamat Sisikoy Kalog. Dana ako sa video mo Sisikoy Kalog. Ang puso ko'y... Nakapag-comment ba ako kay Sis Kalog? Ay, oo. Oo nga, Mama Astrid. Yan ang taga-comment ko. Ayan. Kaya maraming salamat talaga dyan. Si Spelly, maraming salamat si Spelly ha. Si Spelly, thank you talaga. Wala akong masabi. Ayan. Minsan kahit gabing-gabi na, ano. Ayan, si Daigia. Okay, Daigia, I'm here in your house. Wala naman ikaw video. Daigia. Ayan, Daigia, thank you so much. Ayan, done watching HB and RR kay Sis Raquel. Ayan, Sis Raquel, bahala ka na magbalik kay Gapoy TV Official. Okay, Sis Peli, thank you so much, Sis Peli, sa walang sawang pagtatamsak sa aking live. Ayan, maraming salamat. Naghang na naman yata yung ating ano. Ay, hindi. Ayan, aghang na naman nga yung ating naka-live. Walang ibang ay, Madam Eunice. Hello. Hi. Ayan, done watching. Ayan. Ibang lahi yan, host. Oo, ibang lahi nga siya. Ayan, thank you, Sir Gapoy, from Sis Raquel. Okay, maraming salamat sa 12 million in the house natin. Madam Eunice, nandito ako sa iyong mansion, Ma'am Eunice. Sana all magto 27k na ang bahay. Okay, Ma'am Eunice, playing ako dito sa iyong sa iyong road, road update here. Ayan, Ma'am Eunice, playing ka na. Ma'am Eunice, big love shoutout from Sir DM. Ayan, Sir DM, dan ako sa iyong video na 13 minutes. Agoy, masakit sa likod ba? Masakit sa likod, ayan, nakakangawit magdaldal. Kaya nga, believe ako kay Madam Eunice, nakakapag-live ng 3 hours, kayang-kaya. Samantalang ako, wala pang 2 hours, napapagod na. Agoy, Ginoo. Iba na talaga pag nagkakaedad na, Madam Eunice. Iba na pag tumatanda na. Pati boses palyado na.
Ayan, maraming salamat kay Ma'am Senior Articulo. Thank you so much po, Ma'am Senior Articulo. Ayan, maraming salamat. Kay Sachi Diary, Sachi Diary. Thank you, thank you. Bakit nandito ako? Bakit nagla-live ako dito sa isang cellphone ko? Oh my goodness. Ako nga, wala nang time mag-live. Ayan, kaya nga sis Raquel, ayan, dahil matanda na ako. Agoy, nangiinsulto yung isa dyan. Walang ganunan. Madam Yunes, walang ganyanan. Oh, si Madam Yunes, kayang-kaya pa na magbubunga nga ng 3 oras. Ako hindi ko na kaya talaga. Yung dalawa, yung 1 hour ay 2 hours, hirap na parang pagod na ako. Ayan, done watching na ako, Madam Yunes. Sa yung road update here, ayan. Pang 221 tamsak, Ma'am Yunes. Ayan, magbigay na lang ako dito ng 3 heart. Okay, Sir Boy, daan na rin ako sa bahay mo, Sir Boy. Si Lexus TV ang nag-watch, Sir Boy. Nagparinig sa atin sis Bicolana, si Sis Munis. Kaya nga, Sis Raquel, grabe yan ay. Ayan, ganda mo po, Madam Munis, di ka pa matanda, o, di ba? Hindi ka para matanda, sabi ni Sir Gapoy. Tandaan lang yan, Sir Gapoy. Ayan, maraming salamat talaga, Sis Peli. Thank you so much, Sis Peli. Wala akong masabi kay Sis Peli. Ayan. Matanda na ako, Sis Raquel. Sana all matanda na. Hindi, ako, bata pa ako, Madam Yunes. Bata pa ako. Ayan. Ano pa lang ikaw? 40s ka pa lang. Samantalang ako, oh. Aray. Sabi ni Sis Raquel. Okay, guys. Ayan, sa mga hindi pa dikit dyan sa ating nakapin. Ayan. Ayan, Sis Raquel, baba muna kita. Ay, pin ko muna si Sir Boy. Baba muna kita si Kuya Raquel, ha. Ayan, ibitin naman natin. Si Sir Boy naman ang ibitin natin sa mga nandyan. Ako, Sis Bicolana, ilang taon ka na? Sis Raquel, ako'y 50 na. Nakakahiya man, pero yan ang totoo. Oh, matanda na talaga ako. Di na ako nagsabi. Bata pa, ha. O, diba? O, okay, sis. O, TW Sir Boy Tikalong. Ayan. Ayan, nakakahiya man aminin, pero yan ang totoo. Ay, sana all matanda na. O, diba, Sis Munis? O, saan ka pa? Okay, Sir Boy. Ayan, ano ba tong binaba ni Sir Boy? Shorts video ba to? Search lang. Okay, Sir Boy, nandito ko sa iyong binaba mong bahay, Sir Boy. Ayan, playing ako sa cutting banana in the farm. Ay, sana all my farm, Sir Boy. Sir Boy, playing ako dito sa binaba mong bahay. Ayan, maraming salamat, Sir Boy. Proud tayo, sis. O, diba, Sis Raquel? Kahit tayo 50 na, kahit nasa 50s na tayo, proud tayo doon. Agoy, bakit di ko ma-open kay Sir Boy? Sis Raquel, punta ka muna doon sa, para ma-open mo siya. Punta ka muna doon sa private like ba yun? Tapos, doon mo ngayon pindutin. Doon ka ngayon magpindot. Mapupunta ka ngayon doon sa live ko. Doon mo ngayon puntahan yung niya. Para mapuntahan mo yung kanyang bahay na binaba. Kasi tayo, naka-direct, kaya mahirap Ayan, Sisikoy Kalog, galing na ako sa mansion mo, Sisikoy Kalog, ha. Sisikoy Kalog, galing na ako sa bahay mo, Sisikoy, ha. Edbons, ayan, maraming salamat, Edbons, sa pagsilip mo sa aking mansyon. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Edbons. Punta na kita. Ayan, Edbons. Ayan, Sisikoy Kalog, balikan kita maya-maya, Sisikoy Kalog, ha. Playing muna ako dito, Edbons, sa iyong pa-cake. Uy, sana all sa pa-cake. Edbons, ayan, playing ako dito. Nasa ads ka pa, ha. Di ko napakita, ha, Edbons. Boss Kalog, may galab shoutout. Okay, si Electronics PH, may galab shoutout. Okay, Sir Boy Tikalon, dan watching ako dito sa iyong 1 minute and 13 seconds na ibinaba mo, Sir Boy. Maraming salamat. Ayan, magbigay na lang ako dito ng 3 puso kay Sir Boy. Ayan, Ma'am Lisa Jane. Salamat, Ma'am Lisa Jane. Ayan, Marmas, ano ba to? Boy Vertical. Ayan. Ano sabi? Ano sabi ni Di ka matiis host pag ako makadalaw sa live. Di kita matiis host pag di ako Ay, sana all. Ako ngay tigilan mo dyan.
Pag nakaharap ka sa alak, anong di mo matiis? Pagkaharap mo na si MP, nakakalimutan mo kami lahat. Ako nga itigilan mo dyan. Ma'am Raquel, ayan. Okay, playing ka na, Edbons, ha? Ayan, naka-play ka na. Sana all may nag-sponsor ng cake. Ayan, Edbons, naka-play ka na, ha? Edbons Pogi ng Santa Mesa. Ay, sana all. O, diba? Tama ako, tawa-tawa ka ngayon dyan. Pagkaharap mo si MP, wala. Nakalimutan mo kami lahat. Ayan, wala kami panalo talaga. Wala kami panalo sa, wala kami panalo kay MP. Ayan, ilang oras na ba tayo? 7:30, 1 hour pa lang ako. Ayan, ako'y nagugutom na. Ano na nangyari? Naghang na naman yung akin nakalay. Bahala ka nga dyan sa buhay mo. Agoy, tama lang yan, Sir Edbons. Tawa lang yan. Ganyan, ano ba to? Ngayon, sa Sunday na yan, may... Ano ba to? Magwalwal. Ayan. Oo nga, Sis Raquel. Ayan. Ganyan talaga, host. Pag wapo, daming nagmamahal. Busit ka, Edbons ka. Sana all daming nagmamahal. Ayan. Ayan. Sana all gwapo ng Santa Mesa. Kaya nga, Sis Raquel. Ayan. Sir DM, TV Mega Love shoutout from Edbons. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan, guys. Thank you so much. Ayan, Edbons, ayan, done watching ako, Edbons. Ayan, sa iyong pa-cake, ayan. Ayan, pang 51 thumbs up ako, Edbons. Ayan. Bigyan ko na lang ng 3 puso kasi tapos na yung birthday mo, eh. Nabati na kita dito ng happy birthday, baka masobrahan naman. Mag-viral naman yan. Oo nga, Sis Raquel, magba-viral talaga yan kasi laging nanonood ng lato-lato sa live paghating gabi. Sis Raquel, magbabiral talaga yan kay Lolo. Kasi laging nanonood yan ng lato-lato sa hating gabi sa mga nagla-live. Bahala ka dyan, Edbons. Ay, nako. Ayan, si Daisholin. Kay Sis Peli din yan ata. Maraming salamat, Sis Peli talaga. Naku, agoy. Ayan, sino ba dyan yung hindi pa natin dyan na-play ba? Ayan. At puntahan natin ulit. Ayan. Sana all may pinapanood na. Advance. Sabihin mo nga kay Sis Raquel yung pinanood mo ng isang gabi. Kaya inend ni Lolo Kusa yung ano mo. Ayan. Kay Ma'am Senior Articulo. Maraming salamat, Ma'am Senior Articulo. Ayan. Thank you so much. Ayan. Ipag-play ko po kayo ulit ng iyong video, Ma'am Senior Articulo. Dahil naka-stay naman po kayo sa aking live. Ayan, maraming salamat po. Ayan, dito ulit ako sa bahay mo, Ma'am Senior Articulo. Playing ulit ako dito sa iyong bahay. Ayan, maraming salamat po sa iyong pag-stay sa aking live. Ayan, playing ako dito sa medyo mahaba-haba mo, Ma'am. Ayan, sa Stickman Party. 4-player ba to? Ayan, 12 minutes and 20 seconds, Ma'am Articulo. Ayan, playing po kayo ulit. Nasa ads pa po kayo. Then, +1 banana po kayo ulit. Ma'am Senior Articulo. Ayan, nasa ads pa po kayo. Tapusin natin yung ads mo. Sayang din yun. Ayan, dahil monetize na din po kayo. Kaya, ayan lang natin yung ads na mag-play. Ayan, teka sis, tawag ang aking alaga. Sige lang, Sisikoy. Go ko lang dyan, Sisikoy. Ayan, 'di ba masayang-masaya si Edbons pag napag-uusapan yung lato-lato, 'di ba? Bahala ka diyan, Edbons, pag pinag-viral ka ni Lolo diyan. Ayan. Si Spelly, salamat. Ayan, Ma'am Senior Articulo, playing na po, tapos na yung ads po. Ayan, naka-play na po kayo. Okay, salamat po. Ayan, si Electronic PH. Ayan, tawa lang si Edbons. Kaya nga, tawa-tawa lang yan. Ma'am Lisa Jane, salamat, Ma'am Lisa Jane. Thank you so much, Ma'am Lisa Jane. Okay, Electronics PH, nandito ako sa bahay mo. Ayan, playing ako dito sa iyong 8 minutes and 32 seconds. San Jose, ayan, San Jose Antipolo. Electronics, playing ako dito sa iyong video, ha. Ayan, nasa ads ka pa. Okay, sino ba yung isa? Naghang na naman yung ating nakalive, ba? Ayan ko nga.
Pangatlong refresh ko na. Ayan, stay lang ako host hanggang mag-end ka. Maraming salamat Ma'am Senior Artikulo. Thank you so much. Ayan, playing na po ikaw Ma'am Senior Artikulo. Ayan, electronics, playing ka din ha. Ayan. Ay, nasaan na ba yung pinlay ko dito? Nasaan ba? Ba't nawala? Ayan. Ito ba yun? Nagtanong talaga, hindi yun. Bakit yun napunta dun? My goodness. Ayan. Ayan, Ma'am Senior Artikulo, naka-play ka na. Napindot ko siguro, iba na. Ayan, nag-take to ako. Okay, electronics. Ayan, ganda ng kubo ni, ni electronics. Ayan, playing ka. Electronics sa iyong video. Ayan. Sis Mine, salamat Sisi. Naantok na naman ako, Madam Eunice. Ba't ganito yung mata ko ba? Ayan, welcome po. Ayan, plus 1 dikit na banana ka ulit, Ma'am Senior Artikulo, after po ng video nyo. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat yan, guys. Thank you so much. Ayan, sa mga ayan, si Spelly, maraming salamat si Spelly talaga. Sobrang nagpapasalamat ako kay si Spelly talaga. Wala akong masabi si Spelly. Thank you so much si Spelly. Wow, ang ganda dito sa sa bahay ni ni Electronics. Electronics, nandiyan ka pa ba? Nandito ako sa iyong bahay. Ayan, naka-play ka dito sa iyong sapa. Ay, sapa. Sana all sapa. Ayan ang ganda ng lugar niya. Ayan Nakikita niyo ba yan, guys? Daigia, thank you so much. Thank you sa support, Daigia. Talagang inaantok ako Siguro ano kaya magandang gawin ko? Kumain? Palagay nyo. Kumain? Matulog? Matulog. Hindi pa nga tapos yung live Kumain, matulog, etc. etc. Diba? Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Madam Eunice. Parang gusto ko nang kumain. Sir Orto Music, thank you for coming again. Thank you very much. Para mawala yung aking antok ba. Kaya nga, Ma'am Eunice, parang gusto ko nang kumain. Ayan. Mahaba-haba pa naman itong naka-play. Ayan. Kakain muna ako. Kukuha ako ng pagkain ko. Diyan lang kayo guys Kukuha lang ako ng aking kakainin. Mahaba pa naman yung naka-play na. Yung naka-play ko. Ayan. Ayan kay tawag dito. Nasaan ba yung camera ko? Ayan. Naka-play lang kayo dyan. Kay Electronics at kay Ma'am Senior Artikulo. Ayan. Maraming salamat si Spelly. Thank you talaga. Ayan, dyan lang kayo guys Kuha lang ako ng kakainin ko guys.
Okay. Manganta na. Sa mga hindi pa kumakain dyan. Kain tayo. Daming phone. Agoy. Iba-iba may-ari nito, Madam Eunice. Ayan. Ayan. Kay Ma'am Senior Articulo. Ayan, nasa ads pa si Ma'am Senior Articulo. Ma'am Senior Articulo, na yata yung video mo. Nasa ads na po kayo. Ayan, maraming salamat. Iba-iba ang may-ari nito, si Sikoy Eunice. Kung alam mo lang na hindi akin lahat dyan. Ayan, kain tayo guys. Kain sa mga nandyan. Ay, hindi pa tapos si Ma'am Senior Articulo. May ads lang pala. Ayan, hindi pa po tapos. Thank you, Lord. Ma'am Senior Articulo, di pa pala tapos. Ayan, nasa ads, may ads lang po kayo sa gitna. Ayan, kay Electronics, malapit na. Nasaan na kaya si Electronics? Uy, bakit wala akong kutsara? Bahala ka nga dyan. Hindi na ako babalik. Nagugas naman ako ng kamay ko, kaya magkakamay na ako. Kasi, di ba? Kain tayo, guys. Sa mga hindi pa kumakain dyan, kain tayo. Kain. Sisminis, kain tayo. Ayan, wala ka naman. Ma'am Maribik, may kalab shoutout. Ayan, kay Sis Maribik pala. Sis Maribik ko yan. Ayan, Sisikoy Maribik. Dito na ako sa bahay mo, Sisikoy. Nalimutan na kita, Sisikoy. Ayan, playing ako dito sa June 23 holiday sa Kunyang. Ayan. Sisikoy, playing ako dito. Nasa ads ka pa, Sis Maribik. Ayan, nasa ads pa, Sisikoy. Okay, Electronics, dana ako sa'yo. Ayan, pang 44 thumbs up, pang 45 pala. Ayan, wala na si Electronics. Mag-iwan na lang ako ng bakas para makita niya na na-watch ko yung video niya. Ayan, o diba napakahirap para sa pag wala ka na, tapos iwa-watch mo yung video nila. Hindi na nila alam kung na-watch o hindi, kaya kailangan mag-iwan na lang tayo ng bakas, eh. O diba? O ayan. Ma'am Lisa Jane, salamat. Ayan, Ma'am Lisa Jane, baka ikaw ay busy na dyan. Go lang. Sisikoy Maribik, kain tayo. Sisikoy Maribik Family TV. Sis Maribik Kubian. Ed Bones, kain tayo. Madam Eunice, kain tayo. Sis Peli, kain tayo. Ayan, kain na. Tantaran, tan. Ayan, kain muna tayo, guys. Kain tayo sa mga nandyan. Sis Maribik Kubian, ayan, nasa ads ka pa rin, Sis Maribik Kubian. Still playing yung ads mo, sis. Ayan, Sir JR, thank you sa support. Ma'am Chandra, thank you so much. Sis Peli, maraming salamat talaga, Sis Peli. Ayan, Ma'am Senior Articulo, kain po. Di ko na natiis yung gutom ko. Ma'am China, may kalab charot, Ma'am China. Thank you for coming, Ma'am China. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Ma'am China Heart. Ayan, playing ako dito, Ma'am China. Sa tambay lang muna sa park. Ayan, 1 minute and 17 seconds, Ma'am China. Playing na. Ayan, maraming salamat, Ma'am China. Naka-play ka lang dito. Ayan, kain tayo, guys. Ayan, Sis Maribik Kubian. Still play. Ayan, Sis Maribik. Nasa ads ka pa rin, Sis Maribik.
Haba nung ads ni Sis Marvico Vian. Ibaba ko na si Sir Boy. Naka-live na ba? Ayan, done watching na ako, Ma'am China dito. Ayan, done watching na. Sa iyong ano. Ayan, done ako, Ma'am China, sa iyong video. Maraming salamat, Ma'am China. Kain tayo, Ma'am China. Si Spelly, kain tayo, si Spelly. Ayan. Dahil lobat na tayo, nasaan ang charger natin? Wala akong charger dito pala. Madala. Sandali lang guys, kuha akong charger. Wala pala akong baon. Lobat mo yung aking cellphone. Yan, lobat, lobat, lobat. Okay. Ayan, done watching na ako kay Ma'am Senior Artikulo. Good, thank you Lord. Ayan, Ma'am Senior Artikulo, done watching na po. Ayan, +1 banana po ulit ikaw. Ayan, mag heart na lang ako dito, Ma'am Senior Artikulo. Ayan. Ayan, +1 dikit po. Ayan. Sis Roy Story, Miguel Love shoutout, Sisi Koy Roy Story. Thank you so much. Thank you for coming, Sisi. Okay, nandito na ako kay Ma'am Pripa. Ano nang ginagawa ko dito? Ayan, Sis Marivic Vian, done watching ako dito, Sisi Koy Marivic, sa iyong sa iyong June 23 holiday. Okay. Sisi Koy Roy Story. Ayan, Sisi Koy Marivic Vian, done watching ako dito, Sisi, sa iyong June 23. Sisi Koy Roy Story, dito na ako sa iyong bahay. Ayan, Sis Marivic Vian, done watching ako, sis. Okay, Sis Roy Story, playing ako dito. Sa iyong highlight. Sis Roy Story, playing ka na. Ayan, Sis Roy Story, playing ka. Kuya JR, maraming salamat, Kuya JR. Ayan, playing ka lang, Sisi Koy Roy Story, ha.
Salamat, Ma'am China. Kain tayo, Ma'am China. Gutom na ako. Hindi ko na naintay matapos yung live ko. Nakagutom na talaga ako. Si Sikoy Restory, salamat. Si Sikoy naka-play ka, si Sikoy Restory, ha? Naka-play yung highlight mo. Salamat sa paharang. Si Spelly, salamat talaga. Yan, ako po. Yan, sis Maribiko Vian, salamat. Si Sikoy, thank you. Si Spelly, naku, sobrang salamat talaga si Spelly. Thank you very much. Thank you so much. Laban sa tusukan. Si Spelly, salamat talaga. Sobrang daming salamat. Thank you so much, Sis Peli. Ayan, si Roy Story. Still playing kasi si Roy Story.
Bakit nalalaglag si Chow? Di ba nalaglag siya? Ayan, done watching na kay si Kuya Roy Story. Si Roy Story, daan ako sa'yo. Pang 22 thumbs up. Ayan, walang anuman si Sikoy. Ayan, mag-mute muna ako guys ha. May gagawin lang ako. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan ha. Thank you so much. Ayan, na-play ko naman na kayong lahat. Ayan, mag-mute muna ako at ako may gagawin lang. Salamat si Sikoy. Sis Maribico Bian, salamat. Ayan. Ayan, may gagawin lang ako si Sikoy. Maya-mayang konti, saktuhin ko lang ng ano. Saktuhin ko lang ng 2 hours. Ayan, si Sikoy Roy Story, salamat. Madam Yunez, salamat sa iyo dyan ha.
Yan, maraming salamat guys. Thank you so much sa mga nag-stay. Mag-i-end na ako. Ayan, thank you everyone. Thank you sa loving and support guys kay Bicolana. Ayan, di ko na kayo maisa-isa. Maraming salamat. Si Queen Marvic, thank you. Ayan, bye-bye everyone. Thank you so much.